Welcome Likers and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is magtatako na naman tayo kasi kasama ko na naman tong dalawang to. Alam niyo na yan, basta kasama makikita niyo gantong pagmumukha. Comedy yan pag nakita niyo to. Bilang celebration ng pag-approve sa akin ni YouTube. Yes. By the way guys, ito nga palang si Janjan. Siya talaga yung nagpupush talaga sa... Wow! Siya talaga yung nagpush sa akin noon kasi nung tumitigil na ako noon, sabi niya mag-upload pa rin daw ako na mag-upload. So parang naano ko, sige. So yeah, without further ado is kakain na tayo, no? Mili kami ng pepperoni and bacon. Takam na takam, te! Naglalaway. Naglalaway, tululaway. Nangangindi. Wala, mamaya naman. Kalakagin na. Agad na agad si Ella. Kalakagin na. Speed eating. So, tatry na ako yung speed eating. 5, 6, 7, 8. Wow. Ang kunit ng pag niya. Diba? Ang dami na rin. Sa mukha ba ni Ella kung natatawa? Lugi tayo sa speed eating. Kala ka nagmukha nga. Ay, kainan pa na. Pero kung ikaw ay taga-Balayan talaga, alam mo talaga na mas masarap tong pizza na to kaysa sa mga magagandang brand ng pizza. Ang pinakamura nila ngayon is 75 pesos ham and cheese. Sunod yung Hawaiian, hindi ko alam kung magkano 80 yata. Mountain Dew, dudadu. Pag napabugaya. Hot sauce ba? Ito ba't hindi manghang? Hindi nga mga hatsos. Ito, ketchup eh. Hot sauce lang gusto ko. May tanong ako sa'yo. Nung na-monetize ba ang channel mo, anong naramdaman mo? Thank you for that wonderful question. Ba't mo ko tinatanong? Nandun ka kasama kita dun eh. Siyempre, ang saya-saya ko. Siyempre, may patalastas na yung aking videos. Ilang lipstick ang nag-uubos mo sa paglalagay sa iyong muso. Si Janjan nga pala, may YouTube channel din. Gano'n ako nakatagal nga pala nag-YouTube? Hindi kasi nung last year nag-upload na ako noon. Nung yung first account ko talaga, yun dun ako mga nag-upload kasama palad. Yun, naka-copyright tayo. Kasi hindi ko pa alam yung mga strike dati ng monetization. Kaya naka-copyright tayo na. Nagaling nga sa bibig mo? Nabuti na lang, pakainan mo ka! Yun nga, tapos nagawa ko ng panibagong channel. Tapos binasa ko na lahat ng guideline. Kaya kapag yung mga nag-uumpisa pa lang kayo, basahin yung lahat ng guideline. Para hindi kayo makapiright. Masakit makapiright. Parang biglang kunyari, may 100k na views ka doon. Pero pag na-monetize ka, hindi mo siya pwedeng lagyan ng ads. Yung mga video ko na may copyright, like yung mga makeup tutorial ko na gumamit ako ng mga background music na angkop dun sa makeup tutorial na yon. Like yung Tala na makeup tutorial ko. Background music nun, syempre yung kanta ni Sarah Geronimo na Tala. Copyright ako nun. So, tinitingnan namin kung pwede siyang lagyan ng ads. Hindi siya pwedeng lagyan ng ads. Hindi mo pwedeng i-monetize yung video na yun. So, sayang lang, di ba? So, ginawa ko, tinanggal ko na lang. So, so, kung gusto nyo malaman kung paano magtanggal ng copyright sa isang video or sa YouTube video ninyo, click nyo lang yung link na nasa baba. So, ilalagay ko dyan yung link ng video na tutorial ko na kung paano magtanggal ng copyright sa mga YouTube videos. Tsaka dapat pag yung gagawa ka ng AdSense, dapat isang account lang talaga yung nakalagin sa'yo. Yung isang pangalan lang kasi yung akin nagdalawa yun. Dalawang Google account siya, magkaiba. Pero magkaparas ng information. Yung pangalan ko, buong pangalan ko, yung lugar. Ang ginawa ko lang, ika-cancel mo lang yung isang Google account na hindi mo ginagamit sa pag-YouTube. That's all. Kasi ang purpose nito, kaya namin sinasama to. Yan, alam niyo na yung ginagawa. For example, mag-start ako ng YouTube For example, magsisimula ako ng YouTube channel ko. Anong mabigay niyo tips sa akin? Basahin ang guideline yun. Basahin mo ang Kasi guideline. nadala siya dun sa copyright eh. Kasi Oo. ang dami niya yata niya. Ilan na watch hours mo nun? Ang dami nun. Nasa 2,000 plus. Tapos na-copyright siya. Pero yung account na yun, na-terminate yung account mong yun. Hindi na siya mabuksan sa YouTube. Kahit manonood lang ako ng video, hindi ko siya nagagamit. Ako naman, ang mabibigay kong tip, yun nga, kapag feeling mo talaga is down na down ka na. So, yun, wag mo munang isipin yung makita, yung pera, kasi matagal pa yun. Dapat okay yung content mo, hindi basta na lang content. Like, kunyari, tayo, mga bagong YouTuber.
o YouTuber. Ako bago ako. Hindi ako nag-upload ng vlog na 10 facts about me. Ba't ako mag-upload ng ganun? Eh, wala pa namang interesado sa akin kasi wala pa nakakaalam ng YouTube channel ko, di ba? Tama. Tama. Yes. Pag nag-upload ka kasi ng ganun, dapat maraming interesado na sa'yo para anuhin nila or papanoodin nila yun na merong ganong upload si Laika, panoodin ko kasi palagi ko siyang pinapanood. Parang ganun ba? Kapag naman ang subscribers mo is mababa pa lang, nakagaya ko rin at nagsisimula pa lang, so hindi pa necessary na mag-upload ng ganong vlogs like my daily routine, mga ganon. So, wala pa talaga guys, wala pa magiging interesado sa ganong klaseng vlogs. Kumbaga, sumunod ka lang sa daloy ng trend. Sumunod ka sa daloy ng trend. Kung ano yung mga trending ngayon, yung i-upload mo, gawin mo. Yung sa amin, yung pagkain, trending yan araw-araw. Hindi wala yan. So, kaya pag wala akong maisip na content, kumakain na lang, ganon. Pwede ba sabihin busog na kami o sabihin ko na lang na may kakain pa sa baba? So, that's it guys. That's the end of our video. Thank you for watching. And nga pala sa susunod na video or si Janjan is mag-upload ng video niya. So, may gagawin silang content doon. Malalaman nyo na lang doon sa video niya mismo. So, please check his channel, Jan Villalobos. So, yun. Hope you like this video. If you do, please give it a thumbs up. Oh, joke lang. Wala akong outro ganun. So, bye and see you in my next video. Oh, tak, anong ilaw ko?